Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, sana natin kalimutang paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! A&A's Garden, dito lang yan sa Barangay Hukay, Silang Cavite. Dito guys, pwede rin po silang magpa-ship. Nagla-live kayo, di ba? O yan, nagla-live din po sila. Ano pong araw? Hindi kami lang nakakapag-live ngayon. Sa ngayon hindi, pero malay nyo, minsan. Minsan po nakakapag-live. Salamat po ate. 1, 2, 3. Ito po, pasyal po kayo dito sa aming garden. Sa A&A's Garden po. Medyo nawala tayo eh. 50 pesos. Ulitin natin. 50 pesos guys. Ayan. Ito naman po 500. Ayan. Konti na lang. Marami na kayo guys ipupropa dyan. Ilipat nyo sa maganda at malaking pot. Nako. Itong maganda ilagay sa harap ng pintuan. Sa mga pang lock charm. Ito po yung sensation for only 350. Ito yung mga ganito. Parang bromelian po ito, di ba? Ayan po, O 150. Mga pang landscaping. Parang ano siya eh. Parang ganun nga. Parang bromelian ba? Pakicorrect na lang ako. Ang mahalaga, magkano po ang presyo? 150. Pakicorrect na lang po ako. Baka mabas tayo. Ito po yung rubber tree na ganito. 250 na lang. Ito ma. Ito, mga magaganda, mga pampaswerte. Bacularis. 250, oh. Tignan nyo naman po yung 250. Ang dami nyo na pong maipupropa. Marami pang previous, oh. Damo. Ito po, magkano yung ganito nyo? Uy, kasi alam mo sa totoo lang, ang cactus talaga, magandang koleksyon. Magkano ito na ibigay mo? Ano lang naman talaga yan. Ang benta ko is 150. Kapura, no? O yan, umali mo, meron pa rin cactus si ate. Dapat pinuno pa mo muna. Diba? Dapat pinuno pa mo muna. 150. Kamura. Ito po yung ganito niya magkano? 250. Ano po ulit ate pangalan nito? Ito yung elephant air dye pen. Mga variety. Ito po yung ganitong bromelian. Oh, 50 pesos. Oh, yan. Ang mahalaga, alam nila presyo, 50 pesos. Ito lemon to, di ba? Magkano yung ganito nyo? 150 lemon. Ito yung lemon na malaki. Yung yellow. Marami kaming ganyan sa Batangas. Hindi mo nakita mo? Hindi nanginginig ang kamay ko ah. Ito po magkano? Yung ganito nyo? Ito, giant na bilis. Ayan ba ang Billy Tail? Ay, ano pala? Ataba. Ataba. Yung pala. Akala ko si Billy Tail na eh. Ataba. Kasi napapagkamalan ni tatanong, Billy Tail po ba? Oo nga kasi yung ano niya, yung kulay niya. Diba? Tapos yung sa likod pa. Nag-orange. Ayun pala, Ataba Puense. Yung mga ganito po. 250. Dati-rati, 600. Ngayon, 250. Malamang ito. Ito po. Ito pong dalawa na to. 100. 100. Ganun na ba kamura si Big Roy? O, diba? Samantalang ang bili ko ng Big Roy ko, 300. O, diba? Binadget nil mo. Oh. Kasi mahilig. Para ma-afford. Oo, tama. Mahilig kasi ngayon ang tao sa budget meal. Budget plans. Magkano yung ganito? Black CC. Ay, kunin ko na nga yan.
Ako din si budget plans. Budget may magsasabi naman yan, di naman pagkain yan. Di nga, hindi ba nakakatawa yung may mga nagko-comment. Ako na po kukuha. Hindi naman mahirap alagaan yan eh. Di ba? Meron ako nakita na green siya. Green. Oo. Robert na balik din po. Ah, ganun. Pero ano ang dapat gawin para hindi bumalik? Kasi ma'am, pag yung ibang kinakat namin eh. Ayun, ako nga. Ma'am sa ganyan, wala pa kami experience kasi nagbalik siya sa ito na. Ah, ganun. After nun po. Ako nang bahala. Ito yung si trending na confetti. 400 ma'am. 400. Talagang trending ngayon si confetti. Diba? Pero hindi naman po kayo lugi kasi ito madaling alagaan ito eh. Tsaka tignan mo, makapal na siya. Pag nasa inyo, lalo pang kakapal yan. Ito po yung ganito nyo. Ito is 850 po. 800. Si Black Cardinal. Mura na nga eh. Dati tag 225. Wala ma. Si ano yun sa akin eh. Yung binili mo kay Ate Nida. Nakalimutan ko rin yung pangalan niya. Pag hindi ako nagbablog, hindi ko nakakalimutan. Ito pag si Birkins. 300 po. Oh, dati 600. Tignan nyo naman po yung kakapal. Diba? Ito po yung ganito nyo. Ito po ma'am, 450. 450. Ito po ba si Silver. Silver? Tulungan mo ako ate. Nakalimutan ko. Nagpapatawa lang tayo guys ha. Si Silver Drago, si Silver Steel. Oh. Si Silver din siya. Oh, diba? Tapos di kapag kami yun. Ayun, totoo. Pag naka-adapt na. Tug naka-adapt na ganun nga. Ito guys, ang importante, magkano po ito? 450. 450. Pero mababa, yun na talagang kaibahan. Mababa ang presyo. Di ba? Ito, magkano po yung ganito kalaki? 350. O, 350 naman po ito. Sa kabila, 400. 350 naman kay ate. Ito yung ganito nyo. Ito mami, yung aurea ng Epi. Epi Aurea. 80 pesos pa ma'am. Magkano? 80. Grabe yan. Ito guys yung Epi Premium Aurea. Opo. Hindi pa lang siya nag-recommend. Magkano sa inyo? 80 lang. 80 lang. Samantalang yung bili ko nga 500 eh. Nung nakaraang Pa talaga. taon, di ba hindi naman ganun katagal, tapos bigla nagulat na lang ako, bumaba na dito sa silang, aba may 250 na, tapos sa'yo ate 80 pesos. Pero alam mo sa totoo lang, madali lang itong alagaan, hindi ito alagain, lalo na pag nag-slits na. Wala po. Hindi ko magabi na Natata- hindi na po nung nag-vlog. Pinanahan na po kayo. Oo nga. Hindi, alam mo sa totoo lang, ito kasi, ang alam ko ang sisi plant, mabagal siyang dumami. O, di ba? Yung kahit mong yung original. Oo, mabagal talaga. Kasi kakabisado ko na yung mga pag-aalaga eh. Pero ito, magkano ito sa inyo? 18. 80 pesos. Dati nga 250, ngayon 80. Yung mga ganito, Ito mong 70. oh 70. Guys, sa iba nga 100. Dito talaga sa barangay Hukay, napakababa ng presyo ng mga halaman. Isa lang to pero 35 lang. Oh, di ba? 35 pesos. Yung mga may hilig sa ganitong bromelian. Ang cute. Ito po, magkano sa inyo? Ito mami with Jose Bono. 500. Bumaba na nga eh. Ganon din ang presyo ng binili ko. 500. Wag na kayo guys lumayo. Kasi dito sa Silang, lalo na sa barangay Hukay, marami ditong mas bumaba pa ang presyo tulad nito, Cebuno. Oh, guys, 500 na lang po. Hindi na kayo mamamasahe. 'Di ba? Ayan yung mga plants nila ate. Magaganda oh. Talagang mas maraming nag-improve sa kanila. Aba, ito. Diba? Ang dami pa mga magaganda sa kanila, oh. Ito si, po ito lang, kay ganda yung Blizzard. Oo nga, si Blizzard. Magkano sa'yo to? Yan ma'am, 900. Ba? Kasi talagang ganda nito, lalo pag dumami.
Di ba ang ganda niya oh. Yan guys oh, si Blizzard 900 po, pero hindi naman po kayo lugi. Kung sabihin kayo ng mga tag 2.5, kumbaga pinaka-budget plan sa kanila. At saka ito oh, hindi naman po mahirap alagaan to. Malaki na, may variegation na oh. Ayan. Ito si Silver Sword. 150 po. 150. Sa wakas, nagmura ka din. Ang mahal na bili ko nung nakaraan eh. Hindi ko na sabihin ang presyo. Pero bumaba na talaga siya. Pwede nang i-pro pa, di ba? May ugat na eh. Ito yung mga ganito. Ito mo, malaki na nilalaki ito oh. 400 din po. Ayan, 400. Ito lang, 800 na. Oh, pwede na i-pro pa. Ayan. Kasi hindi naman sila mahirap alagaan talaga eh. Diba? Pag Syngonium. Ito si Super Atom. 700 na. 700 na lang po. Ayan, si Super Atom. Meron bang Super Atom na dwarf lang? Baka man baby lang. Ganun lang naman. Kasi, ganito lang itsura niyan. Maliit lang kasi yung pat na pinaglalagyan ko. Ito magkano sa, yung ganitong plants, magkano na sa'yo? Pinarte partita. Ito. Magkano po? 350 po. 350. Pero tignan nyo, marami na po kayong ikakat. Ayan. Hindi naman ikat yan. Oo nga, tsaka ito talagang, lalo na pag nilalagyan ng pool, lalo siyang gumaganda. Ito po si Ito mo, 150. Olympiad. O, diba? Ito po, baby lang. Magkano pag baby ni Olympiad? Yan, ano na lang yun, 350 na. O, 350 na lang po. Meron siyang pinaka-budget plans dito, 350. Ito si Washi, 800. 800. Ang ganda ng kulay niya talaga, no? Ay, ito hindi to nalalaos eh. Ang ganda. Ito po si, 1 lang yun. ate sino ba to? Tineki White. Hindi ko masyadong kabisado yung mga Tineki. Meron pa palang Milani. Diba? Ito po si Line po yan. Pideline. Magkano ganitong Pideline? Ano na yan, ma? For deliver na. For deliver. Magkano niya ibinigay? 150 lang. 150 lang. Pideline. Kasi parang may pagkakahawid siya ni Green Dragon, di ba? Anong pagkakaiba nila? Eh, ang tanda ko mga iyan lang, yung variegated. Yung variegated. Yun, si Pideline. Pag variegated, si Pideline. Kapag green lang, si Green Dragon naman talaga. Di ba? Ate, ano ba to? Bigonya? Magkano pa ganito? O yan, si Bigonya guys. Malalaki, ma'am, yan. Oo nga, meron ako nito dati. Si Bigonya talaga, no? Tiger Bigonya. Ang mumura ngayon, 100 lang po. Kung wala po kayong ginagawa guys, pasyal po kayo sa garden ng Barangay Hukay. Mumura po ng mga plants talaga nila dito. Ito po, yung ganito naman si Imperial. Magkano po sa inyo? 680 na lang yan. 680, pero tignan nyo naman po yung itsura. Ito yung dating tag. 750 ko yan. Oo nga eh. Dati 1,000 pa, no? Ito si Variegated Calathea. Ayan, 150 guys. Orbifolia, Ito mo, magkano siya? 350 lang. O, 350 kasi po giant na siya. Ito mo, Ito, mas giant pa o, 500. 500. Huwag natin masyadong hawakan, baka maputol. Wala tayong pambayad, guys. Ito si yan, ma'am, si ano, si Pideline din po, ma'am. magkano yung ganyan? Ito mo, 250. Ayan ang 250. 250. Budget mo na birthdays. O yan na, kanina mayroong 150, ito naman 250 Fideline. Yung palang pagkakaiba nila. Wow, ito po magkano yung ganito? Ito, 750. At ano ba pangalan nito? 750. Freya po. Ang ganda. Napakaganda. Ito yung kalateyang gusto ko. Ayan po, magkano po yung ganito yung nakapat na? O, 250 guys. O, 350, sorry po. 350, ayan guys ha. Sobrang kapal na po ng 350.
Dati nga 700, 500, di ba? Ngayon ang 250, marami ng sanga. Dati ilang sanga lang po. Ito po si Gloriosum. Gloriosum. Magkano si Gloriosum mo? Ito mga dati pang 200, 150 na lang yun. Oh, dating 200, 150 na lang po. Ito katulad nito, Yan man, 250 na. si Red Majesty. Yan oh. Hindi ko man matanda kung si Majesty yan o si Si, Dark Lord. oh yun nga, hindi si Dark Lord po yan. Parang wala ako niyan ah. Kasi minsan nalilito rin ako eh. Ate, magkano uli presyo mo? 250 na. Kasi si Dark 250. Lord itim ang ganito eh. Oo nga, di ba? Pero siya naman red. Okay. Ayun. Minsan nalilito rin ako sa kanila eh. Pero mahalaga ang presyo, magkano po? 250 lang. 250. Diba? Ang ganda. Ngayon talaga maganda mag-koleksyon ng mga plants. Baka magmahal uli. Ito, magkano po yung ganito sa inyo? Yan lang, 100 na. O, di ba? Dati-rati 250, 300. Ngayon 100 na lang. Ayan, guys. Ang dami. Ang daming mura dito sa Barangay Hukay. Medyo lakad-lakad pa po tayo ng konti. Ang ganda ng Birkins ni ate. Magkano po sa inyo yung ganyan? 200 ito na. Oh, guys, 200 ang kapal. Sa totoo lang, ang dali lang talaga mag-propa niyan. 'Di ba? Kasi ilang piraso na ako meron yan eh. 'Di ba? Oh, budget plans, 50 pesos. 50 pesos. 50 pesos. Pag marami nakuha, pang pre na lang. O, 'di ba? Ate, magkano sa inyo yung ganito? Ito ma'am, 700 po. Siya po si Black Cardinal din. O Black Cardinal din to, 700 na lang guys. So, siguro medyo naaarawan siya. Dito ma'am. Oo, kaya ganyan ang kulay. Ito, si Pink. Si Royal Queen. Magkano yung ganito? 400 na. 400 si Royal Queen. Ito halatang si Ant original, no? Pink Princess, Ito ma'am. 800 na. 800. Sa iba nga, tag 2,000 pa. Ito no, 800 na lang po. Ito, sa dito po na. 250. Napansin ko nung gaganda ng pot nila. Hindi po kayo lugi sa paso. Hindi nga, di ba? Uso talaga yan dito sa silang. Usong-uso talaga sa silang. Yung rosal na mababango, magkano po yung ganito? 20 ma'am yan. O 80 kasi po ito, makakapal naman, di ba? Minsan meron kasing 50 pero hindi naman ganun kakapal. Ito 80 pesos kasi mas mataas pa. At malalago. Meron na rin yan mga Bulaklak, pa-bloom na rin. Ayun na oh. Ayan guys oh. Bulaklak na ito na. Ito. Pabulaklak na. 80 pesos. Ito po yung ganito, mabili rin yung mga ganito, no? Ito ma'am. Yung malilinggit ma'am, binibigay ko ng 3 for 100 pesos ng 50. Oh, yung maliliit po, 3 for 100. Ate, ano ba yung correct name niyan? Pechay ma'am tawag namin. Ayan na nga, di ba? Aglonema Pechay. Aglonema Pechay, Diyan na Pechay naman siya nakilala, Pichayan. Pechay yan. Hindi nga na, nawawala Pero hindi yung po salitang panlagay Pechay sa nilaga. Pichayan. Di ba? Ito po, yung ganito. Ito ma'am, hindi po yung peso. Pampabuenas ni ate yan. Ito yun. Ayun. Blazer. Blizzard, ang ganda, no? Kasi pampabuenas, Blizzard. Ito po yung ganito nyo, magkano? Ito ma'am, 100 O, 100 lang. Red malunggay. Red malunggay. Tatlong stone. Meron kami doon malunggay, tunay na malunggay. Yung variegated pa lang yan, snowbush ang tawag. Snowbus, ang dami natin nalalaman. Ate, yung ganito, 200. uy, dati tago 1,000, 200 na lang po. Ang gaganda talaga ng mga plants ngayon. Ito po yung ganito na katataas. Ito ma'am, 150. Oh, yan po ha, yung Golden Yung Orlando, ganito, ma'am, 3 for 150. 100 yung mga ganito ma'am. 3 for 100. Talaga naman kamumura. Hindi kayo lugi dito, mamakyaw na po kayo. Ito ate, yung mga ganitong bigonya. 50 pesos ma'am. Ayan po, 50 pesos. Ayan guys, 50 pesos. Ang lalago na po. Dati yung unang bili namin ito, 350. 350. Ngayon guys, 50 pesos na lang po.
Kasama pa yan. 50 pesos, di ba ate? Pero ito, Ito ma'am. Glorioso na budget meal, 100. 100 pesos. Si Glorious na budget meal. Ito Yan, si, 2 in 1 to ma'am. ayun. 100. 100. Nagmura na talaga si, ito ata si Dark Lord, di ba? Opo. Kasi Iba black doon siya eh. Oo, ito po si Dark Lord. 100 lang po. Dati, makabili ka ng 250 niyan. Budget meal na yun. Ngayon, 100 na lang po. May bonus pa. Oh. Ayan. Kensoy. Ano po yan? Kensoy fern. Yung ko lang nakita yan ah. Ano po yung pronounce uli? Kensoy. Sensoy. Kensoy. Ay, Kensoy. Kensoy per, magkano po yan? 100 po ito. 100. Kensoy fern. Ayos ah, Kensoy. Ito po, yung ganito ninyo. Ito ma'am. 80 po yan ma'am. 80 pesos. Dalawa 150. Dalawa 150 ibibigay sa inyo, mas lalong nagmura. Ang gaganda ng mga airplane croton nila dito, guys. Ate, ito ba? Ano ba mga plants to? Ito ma'am, Red Rojo Congo. Red Rojo Congo. Congo. Yun din ma'am, Red Rojo Congo. Magkano po yung mga ganito? Ito ma'am, 500 po ma'am. 500 na lang. Ito ma'am. 650 yung mas makakapal. Eh maganda ito kasi ito. Yan o, pwede nang ipropa. Opo. Mother na mother. Ito po, Ganun din ma'am. Red Imperial din. Red Imperial. Hindi ko masyadong kabisado kasi palibasa wala pa ako niyan. Ito po si banana. Ito ma'am, 250 na lang. Nagbaba na ngayon ano. Ito Red Imperial. Ito ma'am, 50 pesos. Magkano po? 50. O, 50 na lang. Pag mga kalateya ngayon, nagbabaan Ito ano. ma'am, 70 si Musaika. Si Muraika. Musaika. Nabubulol na naman. Ito guys, si Musaika, 70 pesos. Uy, talagang ano pa sa inyo, no? Totoo lang ha, nagmura na talaga. Sa iba kasi ano pa yan, na 150. The Red Leia. Ayan, ikot-ikot tayo guys. Sino naman po ito? Red Leia. Si Red Leia. Baka po gusto ninyo. 350 na. 350. Kasing taas ko na po. Dalawa na rin. Dalawa na ang sanga, di ba? Ito, makikita mo ito sa mga landscaping eh, di ba? Maganda ito ma'am sa direction. Mas lalong gumaganda yung kulay niya. Ang daming mga halaman. Ang dami na nga talaga ninyo mga halaman eh na ano kasi mas nagmura pa siya. Dito guys talaga, mapapansin niyo yung mga halaman nila. Napakababa po talaga ng mga presyuhan. Yun dati, ano naman yan? Kulay pink yan ma'am talaga. Tuyo na. Kasi pinari sa amin yan nung binilhan. Ah, Yung model daw namin. Binibili ko nga po puno nito. Hindi binili. ano yan, saging? Opo. Kulay Ah? pink yan ma'am eh. Kulay pink. Ano yung itinatanim dyan? Ano ma'am yung pinakabungo? Yung pinakabungo niya. Di ba ang saging saha talaga yun? Okay. Ayun, parang bulb. Yun. Ito po guys, yung garden naman ni ate. AA's Garden. Dito guys, no, maraming pa palang halaman si ate. May mayoy pa. Magkano yung mayoy mo? 250 po lang. Talaga si mayoy, grabe, ang laki ng binaba. Alam mo dati nung makabili ako ng 100 na maliit pa, tuwang-tuwa na ako kasi yung buenas ko. Ang laki pa ng halakhak ko eh. Ngayon guys, so 200 na lang po. Gigante. Higanti na. Diba? Dati halakhak pa ako nun eh. So, kunting ilog pa ako nun eh. Tuwang-tuwa ako. 150 nga yun, tinawaran ko pa ng 100. Ito yung magkano, ano ba to? Syngonium. Ito mang pink sengonium. Pink Syngonium. 50 Magkano? pesos. Oh, 50 pesos. Ito Grabe. ma'am si Neon Robusta. 50 pesos din. Si Robustas, 50 pesos. 50 pesos. Sige na nga, akin na lang to si 50 pesos. Ayan, 50 pesos. Kasama na ni CC Plant. Ayan po, ikot-ikot pa tayo. Ito naman Ang dami mga splash. pink flash. 80 naman ito naman. Yung splash ng pagka-pink. Ang gaganda, no? Type na itong isang ito. 80 pesos. 80 pesos. Philippines. Magkano yung ganyan kalalaki? 150. 150. Marami talagang budget plans. Ate, yung ganito nyo magkano? Ito ma'am.
100. 100. Ito si? Ay, ito, ano yun? Si Chiang Gubat. Ano to eh? Yung sa pang landscaping yan, di ba? 100 sa pang landscaping, guys. Ito po, magkano sa inyo? 50 pesos naman po. 50 pesos. Yung ganitong si crumpled. Yan, crumpled. Ang ganda naman ng pinya-pinyahan. Ano to ma'am? Cryptanthus din. Magkano po yung ganyan? Ito ma'am, 70 din po. 70. Ang mumura na, no? Ito, malamang 3 for 100 na lang. Ito po sino to? Sensation, nag-yellow siya. Ano po to ma'am? Yung sa variegated to ma'am eh. Magkano yung ganyan? Ito ma'am yung 100. Variegated Kaya lang, sensation? nawala yung ano niya. Budget million ma'am nung variegated. Kaya lang ito ang lumabas. Oo nga, no. Silver. Hindi pa natin tiyak kung anong klaseng sensation ba siya, di ba? Ito maganda talaga to sa landscaping. Nung maging puno siya, kinortehan. Opo. Nakita namin kanina dun sa may daanan. Meron ako din bilog eh. Yung globe kung tayo. Bilog na bilog. Oo nga, no. Yung ganun, no. Kaya lang yung isang klase naman po nung Ito ate, magkano yung ganito sa'yo? ito ng 250. 250. Kasi po, maganda na yung pot. Ito yung sold na to. Napapansin ko, nabibili yung budget meal kay ate. Magkano binenta mo yan? 100 lang. O 100 lang, di ba? Ito naman sa Ito si pencil cactus, 150. Malapit na po ang Christmas. Ayan, 150 lang po. 300 naman yung mga ganitong matataas na Birkins. Ang ganda, no? Ang ganda ng variegation nila. Ito, magkano sa yung ganito? 50 na. Yung 50 pesos, turtle back. Yung mga kulukosya. Yung maliit ma'am, may 50 dyan. O may 50, may 100. Pinakamataas, 200. Di ba nung nakaraan taong 500 yan? Ito. Di ba? Ganoon talaga pag nagtitrending. Ikot-ikot tayo ng konti. Ito, magkano si Calathea? Ito yun, 50 po. So, kalataya ito ma'am na violet. Calathea violet. Meron silang orchids dito, Ay, guys. Cattleya. Cattleya orchids na kulay violet. Ito naman ma'am, kulay violet. Paano mo nalalaman na yung kulay niya violet? Bulaklak na yan ma'am eh. Ayun, nakita na nila. Lumipas na lang. Ang bilis na ano, gawa po nag-uulan. Ayun. Ay, hindi ba pwede sa maulan to masyado? Eh, pwede naman po. Kaya lang eh, wala na po tigil wala nang pahinga. Ayun, kapag talagang masyadong bugbog na sa ulan, doon medyo pumapangit yung kanilang mga dahon. Parang humihina yung roots nila, no? In one. Meron pa itong Firm, libre. Magkano ulit ito, ate? 150 na. 150. White ito ma'am. Ito white. Cattleya. Ito naman. Mura na talaga. Ito po, 50. 50. Yung mga Lucky Charm, 50 Ito, Royal pesos. Queen, 50. Royal Queen, 50 pesos. Yung ganito mo magkano? Ito ma'am, ay aking cookies and cream. 250 po yan. 250. Cookies and firm. Nag-iisa lang yun. Cookies and Nag-iisa cream. na lang. Dye pen. Ito naman ma'am, yung zipper dye pen. Ay, yung sa likod niya, iba, no? Opo, meron po yun. Magkano yan? 250 na. 250. Ayan, guys. So, ayun yung sinasabi sa akin ni Ate Shirley. Rito na dye pen. 250, guys. Ayan po. Ito ma'am. Cream and cookies. Lacerum. Magkano sila si mo? 100 ma'am. 100. Grabe talaga ang baba ng mga presyuhan dito. Ano dito? Sa Gitipolium. Magkano sa Sagitipollium? 100 lang yan. 100 Ito Sagitipollium. ma'am, 250. Glorioso. Si Gloriosum, 150. Singonium araw. 100 ma'am. Aba, may 100 na si ate. Syngonium araw. Ang bili ko po ng Syngonium araw, 400. Meron na ngayong budget meal, 100. Pink spot. 80 pesos. 80 pesos. Iba-iba pala, no? May pink plus. Ito Opo. naman, pink spot. Opo, meron. Ito yung labas yan. Bukod pa talaga ang senior confetti na sinasabi. Ha, iba pa talaga, Ito pa, no? Yan, mas kita yung pink. Yung pala ang mga kaibahan. 80 pesos yan, guys. Milk pot. Ito, silver.
Sell na yun. Magkano mo binigay yung ganyang bigonya? Mura lang yan. Magkano po? 50. Grabe no. Samantalang yung 150, kalit ang binili ko. Ito ang benta kasi namin ng ganito ma'am. 3 puno, 100. Ito, ang dami na iba-iba pa. Oo nga, magkano lahat yan? 100 ma'am. Talaga? Ayun nga no. Ganun nakamura talaga yung plants. Ito po 250. Ate, dito tayo kay Bilitel. Magkano Bilitel mo? Yan ma'am, sold na rin yan ma'am. Magkano nyo po binigay? Wala na po akong available niyan. 1K ma'am. Ah, ayan. Ayun ma'am si Milani. Ito si Milani. Ito po si Milani. Minsan di ko kakabisado eh. Magkano po yung ganyan? 250 ito ma'am. 250. Kasi si Milani parang rare to, no? Ayun, kaya pala. Ito, silver to ma'am eh. Silver violin. Ah, Ano pa lang siya na... hindi pa siya nagmamature. Pag nagmamature na, doon na lumalabas. Pero magkano sa'yo to sa silver violin? 250. Ang dami mong plants pala dito. Yung ganyang Bilitel mo, magkano? Ayun. Tama yun, wag mo munang ibenta para kumita. Ito, maganda si ano. Yan ma'am, lahat. Wow. Ate, nagla-live selling ka, no? Ano lang din ma'am, so... Nabablog din. Ah, pag nabablog, natawag. Ayan guys, oh, nai-vlog. Ang ganda, no? Magkano ito? Wag na daw. For sale na talaga Oh, not yan. for sale na. Si Monstera Deliciosa. Ano to, mga pang ano, insecticide? Apo. Kaya. Para hindi na siya Ate, bigyan mo naman ako ng tips anong gamit mong insecticide. Ayan ma'am. Yan yung aming kinuha pa. Tapos ang aming ginagamit, 7 at saka symbols. Ah, 7. Ganun din pala. Yung amin. Kasi, Ngayon lang ma'am, hindi kami makapag-ano ngayon. Kasi maulan eh. Oo, uulan. Totoo, Ayan. maulan. Lahat lang nandito guys, mga nabili na po. Ayan, di ba? Wow. Swerte naman. Ang swerte talaga nila ate pag nabablog, di ba? Huwag na natin sabihin kung sino. Sana matulungan. Ito ate, magkano yung ganito mo? 250. Ito yung maganda sa ano, no? Landscape ma'am. Sa landscape eh. Hindi pa kasi kabisado ni mama yung mga magagandang pang landscape Kung eh. mga arawan ma'am, ito maganda siya. Na, nagiging puno ba to? Pag ano ma'am? Nataas to ma'am eh. Pwede nyo ito ma'am, halimbawa ito, hindi nyo siya, itong mahabang to, hindi nyo muna siya po Gagawin puno. putulin. Oo. Pwede nyo siya dugtungan dito ma'am, isa pa uling bilog. Ah, ganun ang style. Patungan nyo 250. siya ng isang bilog, siya naman ang kakapita ng mga maliit. Ayun, oo nga. Dami mga plants dito nila ate. Ayan guys, so daming plants. Yung lemon. Marami kaming lemon. Ayan yung garden ni ate kung gaano ka gubat. Ayun. Ito sa dark, Lord naman ka. Oo, yan si Dark Lord pala. Oo, si Dark Lord po, baka naghahanap kayo, 500 may fall na. Ganyan na siya ngayong kabongga. Bongga kaday. Ate, ito yung mga saging-saging, no? Baka may maghanap, saging-saging dyan. Ito mga, ito po yung ano na, Sold na rin. 4-5 ba na, Kamura nga eh. Diba? ito mga birthday. Magkano sa'yo yan ate? Ito mga, 150. Anong uli po yung pangalan niya? birdness po ito. Birdness, oh, Bird of Paradise. Luteria. Lutea, magkano sa'yo yung ganyang katataas? Pat na ito ma'am, merong 4. Ang bongga na nga eh. Magkano ng ganito? 180? Ang baba. Kamura talaga dito sa ano, Barangay Huka. Ito mga ganito mo kakapal. Itong, may maliit dito ma'am, yung ito 20, ito 50. Tignan mo, takin nyo 50. Ganito katataas. Ito ma'am, 100. 100 naman yung ganito katataas. Uy, pwede ito sa kahit sa arawan. Oh, ito ma'am. Tapos ito ma'am, nakakain din daw po yung laman ito. Talaga? Arurot. Mayroon akong ganyan ngayon. Kulang nalaman. Yung ganito. Ito ma'am, Dam yung cane. type
dumpling na to, ma'am. 100. 100 lang. Kahit alin. Ah, talaga? Yung arrowroot parang lasang luya? Hmm. Ngayon ko lang nalaman ha. Ang galing pala. Ito po, Ito, ma'am. 250. 250. Tignan nyo naman oh. Trailing. Mapapansin nyo, ang dami nilang trilling. Yung trilling nila mas mura. Ako, kumapit na siya. Pinakapit na. Ah, ate na bang pangalan nito? Green emerald. Ito si Green Emerald. Yun. Si white spain. O yan, yung pinaka-lucky charm. Meron ako yan. 50. 50. 50 nako. 15 pesos. Yung mahilig sa landscaping, guys. Ayan, ang mga lucky charm. Ito pong kalaypa. 50 pesos, ma'am. 50 pesos. Iba yung kalaypa mo, no? Mag-green to, ma'am eh. Oo, sa akin pula eh. Meron yung sa Diba, ang gaganda. ito, mga 3 for 100 lang. O, kanina may 50 pesos. Ngayon naman, guys, 3 for 100. Kasama tong mga to. Ayan, yung mga kalateya na yan. Ito po si Bonggang Wave of Love. 850 lang. 850. Wow naman. Wow na wow. 800. Ito yung sinasabi nung matanda na lucky charm niya. May Yung kasama bulaklak. Ano yan? Fern ito, ma'am. Blue fern. Talaga? Ayan po, may previous pa. Blue perm. Yung 800 ninyong Wave of Love. May blue perm pa. Ito yung mga money tree. 50 pesos lang. 50 pesos po. Ilagay niyo sa may bintana. Hindi, totoo din yan, di ba? Yung mga money tree. Yung sa akin, sa may bintana nakalagay eh. Ito po. Ito, ma'am. Mas malaki pa dito. Pero mas mura ito. Talaga. 650 lang. 650. Mas malaki sa kabila. Wave of Love. Ang klase ito, ma'am. Ah, ibang klase ng variety. Ito lapad, no? Yung isa kasi mukhang mas rare. 'Di ba? Kaya ganyan. Ito naman lapad. 600. Mahaba ang Palapad yung dahon niya eh. Magkano po uli? 650. Ayan, ang gaganda. Oy, si Sagittarius. garlic lime. Magkano po yung Wala ganyan? palang bulaklak. Pero ma'am, ang bulaklak nito ay kulay violet po. Nakita ko nga, maganda nga bulaklak niya. 180 ma'am ito. 180. Po, yun. 180. Kamura, no? Kailan po siya namumulaklak? Meron na may bulaklak nun. Ito siguro kasi palasa mga bata pa. Kaya hindi pa. Hindi naman namin siya nang kinakatan eh. Ganon. Baka pag kinatan yan ma'am, magkaan. Magkabulaklak. Bata pa kung mga hindi sila kagaya nung nasa may pader na. Oo. Bata pa pala, kaya 180. Ito po yung ganito nyo. 100 mo ito. 100, Sagittarius. Dati 250, 100 na lang po. Mababa pa lang siya ma'am. Ito ma'am, 200. 200 yung mas mataas. Hindi pa atin nilalamok yan? Nagkakaroon yan ma'am. Tanggalan na lang. Ano po yan? Palitan. Tatapon ng tatapon. Oh. Ma-limit lang kasi mo mag-ulan. Ayun. Kaya ngayon may umuulan yan. Meron pala ka. Tagakain ng kiti-kiti. Ako talaga tinatanggalan ko muna ng tubig. Binabaguhan ko ng tubig, di ba? Ito, meron ka palang ano, ito. Konsensya. Konsensya. 80 pesos. 80 pesos. Malapit ang December. Kaya ma'am, pinutol na para ano, pupula na siya. Ganun pala sikreto niyan. Puputulin. Para pumula yung kanyang dahon at mamulaklak. Ang tanim kasi nito naman, ng Abril. Abril. Para pag mga December. Pagdating ng August, ititrain. Ayun. Yan yun, ganun. Yung palang diskarte. Ito ma'am, stereo. Ano po uli? Stairway? Opo. Dati hindi ko nga pinapansin yan eh. Wow, pero hindi. Maganda yan sa Maganda, ano. ma'am. Bulaklak nito. Oo. Meron ako niyan. May puti pa. Kasi alam mo, sa ano pa lang kasi sa dahon, panalo na. Basta variegation. Ito yung ano, yung murang may variegation, di ba?
Basta may variegation, panalo na eh. Kaya nag-style ma'am, nagagayon. Oo nga, meron ako yun sa taas. Ito po, yung ganito nyo, magkano? Ito yung 250 po. 250. Laki na. Ano pong plants to? Gusto mo man mga Ako din eh. Meron yan eh. Ha? landscape. Oo nga, pan-landscaping, meron kami yan. 250 guys, yung mga mahilig sa landscaping, baka may kulang pa kayo. Ayan. Meron naman sa inyo. Ayan o, yun na naman, tignan mo, may may-ari na nga eh, di ba? Ito sa travelers. Travelers, 400. 400. Ba't siya naging travelers ate? Travelers tawag nila ma'am. Hindi rin namin alam Then guys. ID niya, boss. ID niya yun. Oo, pinaka-ID niya, travelers. Ito yung mga bulaklak-bulaklak. Ito, Pisaray. fish fry. Halaman mo araw. Ito nga, 50 pesos. Fish fry, yung mga mahihilig dyan. Yan si Bromeliad na ganyan. 150. Ayan guys, 150 si Bromelian, Giant. Halaman ba to ate? As is ma'am yan. Ano? As is. As is? Yung ginagamit nung mga lolo na pang as is ng kaldero. Ay, ganun ba? Kabila ko yung daw yun. Wow, may nalaman ako. Is? As is. Is ano? As. As is. Yun, ang gulo ko, no? As is. Yung pala, pang is ang matatanda. Nung kami mga estudyante, ito aming pang pakiunis ng upuan. Yung Talaga? Para palang damo rin to. At totoo lang yung mga itinuturing natin mga damo, mga wild, yun ang mga halamang gamot. Yun ang may mga pakinabang, di ba? O katulad niyan, ano yan, yung mga pansit-pansita, naliligaw lang yan. Kala mo ganyan-ganyan lang yan. gamot sa UTI. Gamot sa UTI yan. Maraming dalang gamot. Oo nga, minsan nga hindi ako nag-ano eh, nagtatanggal niyan eh. Pero minsan kailangan tanggal. Di ba? Yan, yung mga halaman nila ate dito. Ate, ano bang halaman mo to? Ano po yan ma'am? Pink coaching. Pink coaching. Parang hindi siya nag-pink ano. Parang siya mang yung Parang nag-iba nga, nag-iba orange siya. coaching ito. Hindi, ganun talaga yung mga Ayan aglonema. ma'am, nagpipink. Orange coaching. Orange coaching na sa kabila. Magkano pag mga ganito? Yan lang, 80 80 pesos na lang. Ito guys, yung Mexicanum ni ate. Napakaganda. Magkano po uli ate? 1.5. Ayan, hindi na kayo mahihirapan mag-alaga. Ipopropa nyo na lang, mother plant. Ayan o. Dinangkal na ni ate. Ang ganda ng lalagyanan. 1.5 po yan. Dati-dati, ang mahal-mahal nito, no? Ngayon guys, ito yung panahon na maganda mag-collect. Magandang bumili kasi mura.